Tinuro tayo ni Kuya. So, shoutout kay Kuya. Ayan yung huli pala niya. Common. Yan. So, nakailan ka ba? 6 na po. 6. Ba, pwede na. So, tinuro niya tayong spot doon daw. So, sana nga makahuli tayo sa spot na yan para meron tayong may uwi na ulam. So, huli po. Okay. Uy, double. Salamat, Lord. Good morning. So, ayan po mga kadiskarte. Panibagong lakad na naman tayo. So, kasama ko yung lalaki ko na susunod nating hunter. Magsababa ka sakala kami mag-ama dito sa dating natin pinupunta nun. So ayan, may tubig na po, oh. Yung dating binakho, ito po yung nakaraang vlogs natin na binakho. Susubukan uli namin na maliksay, kaya lang hindi pa natin alam kung mayroon ng isda dahil bago lang yung tubig eh. May nakikita po ako mga alanganin, mga dalag. So mandadalag uli tayo kung wala pong tilapia. Kung may tilapia, di tilapia po. So bahala na. Makikipagsapalaran tayo sa ano naman na to. Maghahanap tayo ng magandang pwesto. Nag-uunti-unti tayo maglakad papunta ron sa site natin pamamarilan. Pero wala pa tayong eksaktong lokasyon na kung saan tayo makakahanap ng magandang pwesto. Bahala na. Hahanap tayo ng okayng pwesto man lang. Sana ay pagpalain tayo para makahuli. So shoutout po pala sa lahat ng viewers at subscriber ko na patuloy na sumusuporta. Salamat po sa inyong suporta sa YouTube channel ko. Kaya marami po salamat sa inyong patuloy na pagsuporta. At saka sa mga hindi po nag-skip ng ating ads, salamat ng marami po. Sana tuloy-tuloy lang, sana po tuloy-tuloy lang yung ating pagtaas at saka pagganda ng mga views natin. Salamat po sa inyong ng marami. Doon, hanap tayo ng doon tayo sa may talahiba na yun. Doon tayo magbabaka sakali, hanap tayo ng magandang pwesto. Baka sakali may malaki doon. Ito maliliit eh. Ayun, dalag din po yun, oh. Shoot. Maliliit. Ayun po, may ahas po tayo nakita, oh. Kinakain yung palaka. Sabi ko na ahas nga. Yun. Yun, oh. Kinain po niya yung palaka. Nihila niya. May ahas. Mamamalaka lang po yung ahas na yun. Kinain niya yung palaka. Hindi naman po makamandag yung ahas na yun eh. So ayan po mga kadiskarte, andito na kami sa site namin pamamarila sana. So dyan. Kaso ito pagdating namin, haba ng linakad na natin hanggang doon sa umpisa hanggang dito. Wala pa kami nakita. Wala pang isdang pumasok dahil bago pa lang yung tubig eh. Kaya hanap ulit tayo ng ibang spot. Asog tayo ulit. Hanap pa tayo. So may namamaril din doon ayun sa unahan, oh. Meron po namamaril doon sa unahan. Ayan, so may likod po namin na yan, yung kubo. Ayan, oh. May namamaril po doon na isa. Kaya hindi natin alam kung may huli na rin siya. So dito wala pa kami nakikita kahit isa. Yan. Napagod na ang anak ko kakalakad. Merienda na agad.
So tara, hasuguli tayo. Harap tayo ibang spot. Meron na ba? Meron na? Meron na bang nahuli? Wala pa. Wala pa, bago pa lang. Linilis nyo pa lang. Ay, si Kuya. Nilinis na nila. Meron na ba? Ayun, ano ba yung mga umano na yun? Gurami. Pagod lang kami mag-ama. Shoutout kay Kuya. Parang ano pa may ikot na ikot. Wala rin. Ayan, dito ang dalag oh. Liliit. Hanap na rin kami ng ibang spot na lang. Wala eh. Napagod lang kami kakaikot. Bagong pasok pala yung tubig eh. 2 araw pa lang daw eh. Kailangan mga 5 days siguro marami ng mayroon ng gagataw yan. Wala pa eh. Kahit nga dalag, madalang, ang liliit. So ayan po mga kadiskarte, dito lipat uli kami ng anak ko. Dito, dun. Yan o, sa baba na to. Baka sakali uli kami dito ng makahuli. Titingnan natin itong nakita na itong ipil. Baka sakali tayo, baka makahuli tayo malaki-laki man lang eh. Alanganin oras na po. So 12 na po. Umalis po kami ng anak ko dun, alas 11. Kasi tanghali na tayo naghanap ng pamarilan. So di nga tayo nakakita ng maganda dun sa una nating pwesto. So sana dito bayayaan tayo. So sandali agad tayo. Meron naman po kaso may ilap nga. Iya, sana tayo ng magandang huli dito. Layo. Wala yung malalapit kanina. Hintay-hintay lang tayo na medyo malaki-laki man lang. At pala kay Kuya yan, no? Naninigsay din siya. So nakahuli na raw siyang nagbabaka sakali lang din siya makahuli. Ngayon pagdating natin dito, andito na pala siya. So bigyan natin siya ng sticker para makita yung YouTube channel natin. So napapanood niya raw si Idol Metsjo at saka si Diggs Art. Ang lagi niya napapanood. So dikit mo lang to Kuya sa cellphone mo. Ay, hagis ka lang. Okay, salamat. Diyan sa motor, sa airgun mo. Diyan, ganyan oh. Yan, dyan. Tenturahan ko po muna. Sige, salamat ah. Opo. Taga saan ka? Dito lang po sa Mapalad. Taga Mapalad ka. Wala po mga kadiskarte. Hala, hanap na naman tayo ibang spot. Hindi tayo bibigyan na maganda rito. So ayan, tuturo niya tayo ng pamarila niya. Ituturo niya tayo ng spot doon sa pinanggalingan niya. Music keeps me dancing. Spot, tinuro tayo ni Kuya.
So, shoutout kay Kuya. Yan yung huli pala niya. Common. Yan. So, nakailan ka ba? 6 na po. Anim. Ba, pwede na. So, tinuro niya tayong spot doon daw. So, sana nga makahuli tayo sa spot na yan para meron tayong may uwi na ulam. O, pwede na rin pala. Doon lang po. So, pauwi ka na. Oh, Maganda na rin pala yung huli niya. So, anong pangalan mo, Kuya? Franklin. Franklin. So, shoutout kay Franklin. Baka may okay sa shoutout. Shout out na lang po sa asawa ko, Claire Espino. So, tara punta natin yung sinasabi niya spot. Baka huli pa tayo. Nak, diyan ka muna na baka chamba. Ay, yun o. Kadami. Nandyan lang po. Halos madali po. Kadami yan dito sana. Babalik din po. Kailangan talaga may taguan. Di ko nadala yung tungtungan ko eh. May tungtungan ako sa bahay eh. Malayo pala dito. Hindi masyadong maaninag. Dito kaya. Dito ka kanina galing. Bukas sakali na rin tayo. Mauna na po. Sige, salamat ha. Opo, salamat po. Salamat. So, yan si Kuya. Abang-abang tayo ng isda. Bukas sakaling pala rin tayo dito makakita ang malapad-lapad. Sana nga. So, kaya tayo dito sa ipil. Kasi andito isda. Tatago lang. Makahuli lang tayo na kahit na ilang peraso. Tinamaan sana. Ayun, nadali na po. Salamat naman at nakabayan naman na tayo. Thank you, Lord. Paunang blessing. 4 fingers. Ano? Ano ka na ba? 4 fingers. Huwag kang magpakita dyan. Diyan ka lang, mamaya. Teka lang. Yun. Kaya naman na po, 4 fingers. Salamat. Sana tuloy-tuloy na ang biyaya. So yan mga kadiskarte, may nakikita naman ako. Sana madali natin. Padadaanan na natin dito sa butas ng ano. Naku, nakita tayo. Lumayas. Lumayas po. Mailap. Kailangan na mabilis po tayong masinta sa kanila. May ilap. Kaya po tayo dito sa ipil. Subukan natin ditong sa taas. So mga kadiskarte, malulam. Hindi natin maaninag. Tsaka malilit po yung nakikita natin doon sa asog na yun. Hanap po ulit tayo ng gigilid-gilid na lang muna tayo. Nak, dyan ka muna na. Tingnan lang ako dito kung mayroon pa. Titingin. Ayun o, marami. Marami dito. Kaso di natin makita mabuti. Yung araw. Nak, dali mo rito yung fishnet. Fishnet, dali mo. Wow. Kalapad po ng isa. Wow! Fishnet. Tapos yung isa, halanganin 3 fingers naman mahigit. Ayos, na-double po natin. Starte, ready na ulit tayo. So, ang lulam kasi, lumulam bigla. Sayang, wala natin natagpuan yung mga isda eh. Ang lulam pa. So, ayan ako. Siya taga-silid eh. Andito lang sana malalapit. Kaso biglang lumulam naman.
Hindi natin maaninag mabuti isda. Andiyan sana, lalaki. Kaso di maaninag mabuti. Kumuha niyo kasi yung araw nawala. Ayun yung dalawa Ayun yung dalawa. Andun po sila, Kuya Glenn, pauwi na. Oo nga, nakita tayo yun sila. May huli ba kayo? May nahuli kayo? Pauwi na sana sila. Tayo, abutan nila tayo dito. Hinira ko na agad. Or 3 fingers lang pala. Oh my gosh. Kala ko malaki-laking bagya. Cute pala kasi ulo lang po nakalitaw doon sa damuhan. Lipat uli. Wala na dito. Ang Robin nakadali na. So nadaanan ko na lang sila dito. Ay, nadaanan nila tayo, pauwi na sana sila. So di ko alam saan sila pumunta, kaya yan, tayo lang hinamaril ano ko nga yung motor doon para may aapakan ako. Diyan din ako kanina nakapwesto. Diyan din ako kanina nakapwesto. Nakaisa lang ako dyan. Sarado mo, Do. Yan, sarado mo. Tuntungan tong motor. Ay, dito tayo pwesto. Makita natin yung isda. Ito tayo pepesto. Yan. Yun, kitang-kita. Para maayos tayo gagawin natin itong tapakan. Hindi, okay lang. Yan. Okay. Yun. Ayos. Pwede na. Pwede. Sige, mapakita na yung malaki dyan. No, huwag ka malikot. Para matama natin. Baba ka kaya muna, Do. Para sipat ko mabuti. Di natin matatamaan yung pag di ko masisipat mabuti. Ha? Huwag ka malikot ka sa motor at umuuga Nadali sana. Yo, nadali po. Salamat naman at nadali. Thank you, Lord. Malaki-laki po ito, 5 fingers. Uy, sumabit pa. Huwag kang mapapatid, yun. Salamat naman. Nadali mo rin. Nakadali rin si Mang Ruben. Butit, nakita nyo pa ako. Buti, nakita nyo ako. 4 fingers lang pala. Kala ko 5 fingers. Madaya lang tingnan. Ayan puro ipil. Pwede na to kaysa wala Salamat po. Meron daw dito, sabi ni Mang Ruben, tinatawag na tayo. Malaki. Ba, pwede. Makadagdag man lang tayo. Saan? Laki nga, mayroon nga. Wala kasi doon. Sumusuba
Bumabalik uli. Bumabalik uli. Hindi, bumabalik sila paakyat. So, ayan po. Uli. Bala uli tayo na isa. Sayang, dami oh. Sige, padadaanan natin. So, ayan po. 14 guys naman. Hindi pala tinamaan yung isang huli natin. Yung isang pinang kuha natin, di pala nakatama. Kaya pala di gumagalaw. Medyo masikip-sikip pa po yung isa natin sima. Kaya habang walang isda, lilihahin ko lang. Ito. Para may reserba tayo. Para tayo reserba pagka pinapapalit-palitan ko din siya, kaso masigit po, baka maputol, sayang. Wala na dito, asag-asag uli tayo. Balik tayo din sa taas para jackpot pa tayo dito. Baka mayroon pang malaki o maninag. Ang laki. Ako kalayo, hindi po tumama. Meron malaki, kaso malayo. Tinamaan nata. Parang tinamaan pa po natin. Sana nga tinamaan. Uy, dadali nga po. So dahil may hangin nga po, ano ko siya, pinaling ko ng bagya dito sa may kung saan gawin yung direksyon ng hangin. Ay, nabunot ko, sumabit sa water lily. Sayang. Kaya po, hanap uli ako ng pwestong iba. Bakit wala tuloy isda? Wala na yata tayo madadagdag ah. Sayang naman. Tingin ko tayo dito sa unahan, baka mayroon pa. Oh, si Kuya Glenn, ayun, sa taas ng ipil eh. So, nakahuli ulit tayo isang maliit. 3 fingers mahigit. Wala, laya, malalaki. Kulang 4 fingers po. Hindi na rin po. Nakadiskarte, biglaan po. Hindi na natin nakuha na yung pagputok. Yan o, namuti po siya o. Huli natin. Tilapia. Biglaan po eh. Kaya pumunta po ako dito. So, baka sakali ako mayroon uli dito. Lumipat muna ako kasi wala na dun eh. Ayun, nakakita pa tayo. Salamat naman ah. Maganda-ganda na yung sukat. 4 fingers. Pero mahaba kasi mapayat na po ito. Mga 5 fingers na sana to. Kaya lang pumayat na dahil nga katutubig lang eh. Maapektuhan ng tubig eh. May silip-silip. Try natin. Kahit alanganin, pauwi na rin tayo. No choice na po eh. Pandagdag natin sa ulam natin yan. Madali pa yata.
Diskarte, huli natin oh. Tilapia po. Kahuli pa tayo. Kaya lang sumilip. Buti na lang at sumilip. Mahuli pa natin. Dito sa taas ng ipil. Umakit ako sa ipil uli. Baka sakali. Si Mang Ruben ay lumipat dun. Sa may saresa. Naka 4 fingers naman tayo. Maganda po yung sukat. Thank you po. Blessing pa rin. Huli. Huli po. Yun. Timbuwag siya. Nadali pa rin natin. Salamat. Nadali pa rin. Thank you. Medyo mahirap lang yung sitwasyon natin dito eh. Pero buti lang, nakakahuli pa tayo. Yun o. Yun. Yun o, 4 fingers po ulit. Yun po. Pero mas malaki yung isa natin na kanina. Isa dito. So, pwede na rin yung huli natin. Nako. Marami po janitor. Nag-aahon na tayo. Pwede na tayong umuwi. Wala tayong ganong huli. Pero okay naman. Pauwi ka na yan. Ala na eh. Mahangin na eh. Ha? Bali na natanggal eh. Aba, natanggal yung? Yung mga binabali niya. Ha? Hindi napupuruhan. Sayang ano. Ruben, tara na! Mahangin na eh. So, bilangin naman natin yung huli natin kung ilan. Nakahuli naman tayo ng maganda. 7 yan. 7? Ba? 7 kanina. De, nakahuli pa tayong 2. De, ngayon na lang po tayo nakahuli kasi kaninang nahirapan tayo. So, 9 na piraso pala to. Pinilang na ng anak ko. So, meron naman pong mahigit 1 kilo naman kasi ganda na may ibang sukat ito. Mga buhay pa. Mga buhay pa. Halos buhay pa po lahat. Mga buhay pa. Mahigit 1 kilo naman po. Kaya mahalaga nakahuli pa rin po tayo. At paano, si la kuya kaninang maga pa sila. Hinabot na silang hapon. Eh, tayo po, dumating natin tayo dito alas 12 mahigit. Kaya ayan. Wala na tayo na gaano na. Buti nga nakadagdag pa tayo. Dito lang tayo nakahuli. Sa tinuro ng mama. Buti lang. Tinuro pa tayo nung ano natin na yun. Thank you sa pagturo mo, sir. Ano pa tayo? Dagdag. Di mo napupuruhan. Sayang naman. Manida place. So nakailan ka ba? Bayan, maganda naman ah. Meron naman sa'yo 2 kilo ah. O pwede na. At least nadagdagan pa si Mang Ruben ng huli oh. Oh, ade. Swerte pa rin. Meron naman mahigit 1 kilo. Lalaki. Alanganin lang oh. Pwede na. Pwede na kaysa wala. Oo. Alam, pwede na rin kaysa wala. Si Kuya Glenn, medyo maganda rin huli na ni Kuya. Nasa 2 kilo rin po yung huli niya. Kaninang umaga pa naman sila. Tayo, ngayon na lang tayo. Nadaan na lang nila tayo kaya huminto pa sila. So, kailangan natin umuwi. Alas 3 na po. Ng hapon.
Ay, nako. Lumusong naman po tayo. Alas 11 mahigit na. Kakahanap po natin ng spot. Wala po tayo nahanap. Dito lang. Kaya, yan. Uwian na. So, thank you very much po mga kadiskarte. Sobrang hangin na po. Tsaka hapon na. Alas 3 na po ng hapon. Kaya, sinulit na namin yung tiksay natin. Wala na po tayong gano'ng mahuli. Kaya taas na panghangin na. Ang mahalaga po, nakahuli pa rin tayo. So, tsaka sila Kuya Green, nakita tayo. Kaninang maga pa sila. So, inintay pa na nila tayo maka-uwi din. Kaya, yun. So, pauwi na rin sila. Tig 1 kilo, mga tig 2 kilo naman sila ng Mang Ruben. Tsaka ni Kuya Glenn. Tayo naman po, may 1 kilo naman huli natin. Hindi na rin po lugi. Okay na rin po. Ang mahalaga, nakahuli po tayo. So, thank you very much po mga kadiskarte sa patuloy niyong pagsuporta. Hanggang sa muli po, see you next vlog. Bye bye. Yan.